Gato na lang muna tayo. So, ito ang isa sa mga kailangan natin para may sagawa itong DIY ring light. So, hi, what's up guys? Again, this is Princess Liza Salem, aka Yang Constipated, and welcome to my YouTube channel! So, ayun na nga, guys, sobrang pasensya na po dahil sobrang tagal na nung huling beses ako na nag-upload sa aking YouTube. So, pasensya na po talaga. Hindi ko na rin talaga maalala kung kailan yung huling beses na nag-upload ako dito. So, ayan, nagbabalik po akong muli. So, ang gagawin ko for this night, sa oras na to, kasi gabi na nga, hindi ako mapalagay, sorry guys, bumaba, hindi ako mapalagay na ipagpabukas pa tong ano ko, ang pag-film ko, kasi nga madilim, wala pa akong ilaw. Ang ginagamit kong ilaw ngayon is yung nabili ko sa isang, yon nabili ko sa bayan lang, parang gano'n. Nabili ko sa bayan, ilaw siya, bilog din siya, kaso maliit. So, hindi siya kaya ng pangmalayuan, kailangan malapitan lang, ganito ganyan. So, ayun na nga, ang gagawin ko ngayon na hindi ko may pagpalagay na ipagpabukas pa, is gagawa ako ng DIY ring light. Kasi hindi ko naman afford na bumili ng ring light na nagkakahalaga ng 5,000 to 6,000. So, alam ko na hindi ito bago sa mga katulad ko at sa marami pang iba. Kasi nga, marami na rin kayo nakapanood dito sa YouTube. So, gusto ko lang din pong itry kung paano gumawa. Kung effective ba, kung carry ba, ganito ganyan, pack na pack. Ayun. So, ayun na nga. Ang mga kakailanganin ko para may isagawa itong DIY ring light is, guys, bumili ako ng, ang tawag dito, circular fluorescent lamp, 12 inches siya. 12 inches, 12 inches sa handyman Firefly, and ito nga siya. So, naghahanap ako ng parang yung sa loob niya, yung parang wayway, yung ganyan. So, wala nga silang stock sa Robinson sa Santiago, Isabela. So, ako naman, nag-atubili na gusto ko na bumili agad-agaran. Ayoko na ipagpabukas pa, ganyan. So, bumili ako kahit wala ako nun. Wala yung Y, yung parang sa loob ng fluorescent lamp na to. So, ayun, kasi nga, malayo yung bayan sa amin, or malayo yung bilihan ng mga ganito dito sa lugar na kung saan ako nakatira. So, ayun na, nabili ko to ng 115 pesos. So, naghanap ako kanina lang sa Rojas Isabela, sa Centro Mall, sa handyman din. Wala pala silang binebenta yung nasa loob ng circular, ng fluorescent lamp na to, yung nakalagay dito sa may part ng ganto. So, ayun na nga, bumili na lang ako ng bago, bumili na lang ako ng mas kompleto. So, ito 115 pesos. Ito na yung nabili ko sa handyman din, sa Centro Mall. Wait lang. Ito na siya. Ito na yung nabili ko kanina sa Centro Mall. Sa handyman, Firefly din siya. Sabi dito is may 1 piece 32 watt circular lamp holder at may 30 watts circular lamp. Ito siguro yon. Yan. Ito. Firefly din ang niya, brand niya. Tama ba? So, ayun na nga. Nagkakahalaga lang siya ng 285 pesos. So, kayang-kaya na kaysa nga bumili tayo ng ring light na sobrang mahal na hindi ko afford. Gato na lang muna tayo. So, ito ang isa sa mga kailangan natin para may sagawa itong DIY ring light. So, next is tripod. Hindi ko alam kung magkano itong gantong tripod. Kasi binigay lang to ng kapatid ko. Regalo niya sa akin nung Pasko. Wow! Perfect! Oo, niregaluhan niya ako ng ganito. Kasi hiniling ko din. Sabi ko, kailangan ko ng tripod para sa pang-vlog ko. Ganito na yan. Tapos yun, nagantayan ako ng sandali. And binigyan niya ako ng tripod. Yay!
So, ano pa ba? Kailangan mo ng gunting. Ito yung gunting namin dito sa bahay, di ba? Sira-sira, pero at least nakakagupit naman siya. Para sa electrical tape yun. So, ito. Bumili ako sa Pandayan. Doon din mismo sa Centro Mall. Ayan. Electrical tape. 23 pesos lang siya. Ayan. Bumili din ako ng double-sided tape para sa gagawin kong background. Kasi kung napapansin niyo itong background ko, di ba, ang dumi niya. Kasi nilagyan ko yan ng mga sticker before. Gusto ko lang. Wala pa akong kaalam-alam sa mga bagay-bagay. Parang ganon. So, ang dumi-dumi, di ba? Kaya wag nyo na lang pong pansinin. Sa mukha ko na lang po kayo mag-focus. Charek. Ayun. Bumili ako. Electrical tape, tripod, circular, fluorescent lamp. Tama ba? Basta yun. Yung pang DIY ring light natin. And syempre, kailangan mo ng, tawag dito, Omni. Ito yung brand niya, Omni. Sa Handyman ko rin siya nabili. So, ito yung push-through socket extension. So, may may saksakan din dito. Kasi may, ng lamp mo, ng circular lamp. Yan. Naksakan na rin siya at at the same time, meron na rin siyang ganito. Ayan. So, 130 pesos lang siya, guys. So, caring-carry na din. So, ang nagastos ko lang dito is 438 pesos. Plus, itong tripod, kasi libre naman. Actually, bago lang siya. Hindi ko muna siya matatry sa cellphone ko. Siguro maghanap na lang ulit ako ng sponsor. Ng sponsor ng tripod para sa cellphone ko. Para sa mga next na pagpipilm ko, pag-vlog ko, ganito, ganyan. So, ayun na nga. 285, 130, tas 23. So, lahat-lahat, 438 pesos. Bahala na kayo. Yung iba na papanood ko, na ang ginagamit nila ay yung stand ng electric fan. So, wala kaming extra or wala kaming napaggamitan ng electric fan kasi nabenta na namin sa mga nagbobotem, ganito, ganyan. Yun lang. So, hindi ko alam kung paano ako mag-start. Hindi ko alam kung ano mga gagawin ko. So, sana makaya naman. Para hindi naman sayang yung mga peg na pinaggagawa ko sa live. So, ayan, without further ado, let's get started! Tan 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 tan. Buksan ko na siya talaga. Pang thumbnail. Carry na yun. So, ububuksan ko na siya. Sana magawa ko ng tama. Ito, guys. Wala akong kasama. Mag-isa ko lang. Sanay na rin naman ako na laging nag-iisa. Na laging walang kasama. Sanay na ako sa mga ganung ganap. O, diba? Ito siya. Then, ay, baka mabasag. Momsh. So, ayan. Lagay ko muna siya dyan sa gilid. So, ito yung tripod na hindi ko pa nagagamit. Ayan. Kiko, alis dyan. Bebe. Tatanggalin ko itong paglagana ng phone. Hindi ko alam din tawag dito. Cellphone holder. Ayan, cellphone holder. So, ayan. Saan may gunting? Ever since the day that you went away, you've been sending flowers to me, flowers today. Paano susunod na gagawin? Ito yata ang next. Nagdudulong-dulungan na. So, kakabit ko muna tong electrical tape dito. Yan. Ah! Kiko! Baba dyan! Alis dyan! Halika dito. Mag-hi ka sa ating mga, viewers. Charing. Halika dito, baby. Dito, Kiko! Baby! Halika na. Oh, ito na. Oh, food. Ito na, baby. Oh, food. Ito po yung nangungulit sa akin. Si Kiko. Wala pang ligo. Ayun, tingin ka dun, bebe. Ay, wala pa po akong ligo. Di pa po ako napapagwitan. Kasi malamig po kasi, mami. Kamo nga. Ayan, baba ka muna, bebe. Huwag kang makulit dyan, ha?
So, eto na naman tayo. Parang kailan lang ang huli. Flowers, flowers to me. Mahaba na rin pala siya. Carry na din. Napanood ko sa vlog, kailangan hindi mo siya magalaw ito. Kailangan dito mo na nalagyan ng tape. Kasi pag i-on mo siya, ganyan. Yan. Diba? Bukas, hindi. Ay, patay. Ganyan. Tama na ba? Oo. So, ikakabil. Ilocano, ah. Ilalagay ko na siya dito at ilalagay ng electrical tape na nalaglag sa baba. Sana kaya. Hindi ko alam ginagagawa ko. Merong ano dito. Ano ba to? Paano ba yan? Flowers today, flowers today. Cornelio, hindi ko alam kung matanggal ko siya, ha. Flowers come back to me and hold me in your arms. Sending flowers to me. Send me those flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. You've been sending flowers to me. Send me those flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Sending, you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms. Sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come Saan ba tayo, ma'am? Isa pa, lalarga na. Lalarga. Wait lang. Oh my God. Tama ba? Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms. Bongga! Ang liwanag! Oh, may ring light na ako. Tingnan natin kung may, may halo-halo. Wow, perfect! Hang low, hang low. Hindi ko alam kung tama yung pinag-ano ko doon sa likod. Ang pangit. Pero hindi naman na makapansin yan. Kasi yung mukha ko naman yung pansinin talaga. So, ayan na guys. Nagawa ko na siya. Perfect. So, sobrang proud ako sa sarili ko kasi nagawa ko na siya. Ito talaga yung matagal ko nang gusto na magkaroon ng ring light. At dahil hindi ko nga afford, ganito muna tayo kasi nga, alam na. So, ito na siya. 'Di ba? Kailangan mo lang ng tripod, itong circular lamp na mabibili mo sa handyman o kahit anumang meron dyan. Kasi handyman talaga ako bumili. Kaya yun na lang siguro. So, Firefly, very affordable kasi 285 pesos. Carry na. So, ayun guys. Sana, napasaya ko kayo sa video ito at nagkaroon kayo ng idea kung paano magkaroon ng ring light. So, ayun guys, sana i-like nyo tong video, mag-comment kayo kung may mga masasuggest kayo sa aking pag-vlog, parang ganun. Kasi bago magulang naman tayo. So, eto na nga. Makikita mo lahat ng mga kaemehan sa fest. Pero in fairness, kita nyo naman kanina kung gaano kadilim ang aking
lahat. So, mag-like, mag-comment, at i-share yung video kung sa tingin nyo ay nasiyahan kayo sa aking pinaggagawa ngayong gabing ito. At sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube. Ito pong Princess Liza Salem. At i-click ang bell button para sa tuwing mag-upload ako ng video, mananotify po kayo. So, ayun na guys. I'm so proud. So proud of myself. Diba? So, ilalagay ko na siya dito sa likod ng aking phone para bongga na. Wow. Saya-saya. Bye-bye guys. So, mamaya gagawa ko ng backdrop ko. Yan. See you guys sa aking susunod na video dito sa aking YouTube channel. Pumipiyok pa day. So, ayun na nga guys. Thank you so much for watching my videos. And love you all. Happy New Year pala. Happy New Year!